guys! Welcome back to our channel. Wala po si Babaeng Maharot na may bisita po tayo. Meet Baste. Yes, hello guys! Nandito ako ngayon sa vlog ni Foodie B. So, Kakain i-review tayo. namin yung Kakainin. breakfast food. Ultimate breakfast Yan, food. ultimate breakfast food. Meron po tayong egg, Yan. ham, talong, Talong na bilog. Pipino. danggit. Yan, Ano danggit. ba yan? Danggit from La Union nata to. Yan. may pusit po tayo. Pusit, tsaka, ano to? Dilis, Dilis. hotdog, corned beef, bagoong, kamatis, bell pepper, ito, ano to? Sapsap, Sapsap na maliit. Yan. At meron kami mga sausawan dito. suka, Sukang at mangha. saka ketchup, Yan. fried rice, garlic, So, garlic fried rice. rice yung kakainin namin ngayon. Sarap. Mga ka-foodie B, So, paano ba yan? Start na kami, Kain na po tayo. Okay, let's start. So, mainit-init pa yung sinangag natin, no? Sarap. Okay siya. Panalo. So, tingnan nyo ito, Napakalutong. Napakalutong mga ka-foodie B, Masarap. Ayan. Sobrang sarap. So, amoy pa lang, parang mabubusog na kami, So, paano yan, Baste? Ano yung pinagkakabalan mo? Oo. Pinagkakabalan ko ngayon, yan, puro libot, yan, travel, motovlog, yan. Ayaw nga, nag-motor vlog ka pala. So, ano? So, bukas pala meron kaming ride sa Nueva Ecija, doon sa Minalongaw resort ata yun. Sa ilog na maraming Sino kasama? rock formation. Mga kasama ko pa po pala yung mga kagrupo ko, mga NUCP, yan, NUCP Pampanga, NMAX United Group, yan. Binabati ko nga pala, mabuhay kayo, NUCP, okay. Kain po kayo. Di ba, kain na tayo. Kahit tayo, napakasarap, Bell pepper natin, Masarap yan. masarap. Oo. Napakatamis. Saan ba nabili ito? Sa bagsak. Sa bagsak. Ayan. Oo nga po pala, no. Every Saturday meron kaming mga bargain dito sa labas namin dito sa daan. Hindi ko lang nabili yan. Fresh siya, fresh. Masarap. Puro fresh po yan. Ito, tilapia. Hindi. Saan tilapia ba yan? Oh, tilapia. Saan ba yun? Sausaw sa suka. Sarap. Napakalutong. Saka sakto-sakto yung alat niya. Sabayan mo ng ng pipino. Sausaw mo sa suka. Tapos sinangag. Ano? So, kung galing ka pala sa trabaho, no? Tapos ganyan aabutan mo ng pagkain. Oo. Kahit panggabi yung trabaho mo. Kung ang almusal mo naman, ganito. Panalo. Ay, grabe, kahit mag 24 hours ka pang mag-duty. Panalo to? Ito, nakakala ko kanina, to speedball.
Talong yun. Talong pala. So, napakasarap ng sinangag, no? Yung, Ang dami kayo ng yung ano, bawang, bawang. hindi yun nabibili lang sa palengke. Ano siya, talagang dito pinirito. Grabe, parang di man ako puyat, no? Fresh Diba? na fresh Oo. ka ba? Dahil anong oras ka ba pumapasok? Paggabi ako eh. 7 to 7. So, 12 hours. 12 hours duty. Tapos pag uwi ko, ganito yung manadatnan ko. Wow na wow, wow lubaw ah. Napakasarap. Kasi guys, madalang ko lang siyang nakikita. Yan. Nagkita kami kahapon, sabi ko, kailan ang off mo? Sabi niya sa Saturday. Ngayon nga, Sabado. Tapos, kain tayo bukas ha, wala si babaeng maharot. Sabi niya, oh ba? Sabi niya, yun nga, kaya yun, nagkasama kami ngayon. Naglalakbat siya si babaeng maharot eh. Kaya wala siya ngayon. So, naglibot pala siya. Kaya wala siya ngayon. Naghahanap ng boyfriend. Yun. So, yun pala, no, mga kabudibi ah. Budibi. Mm-mm. Kung meron single dyan, meron na yung kasama talaga niya. No? Follow nyo lang siya. Follow nyo lang. Hindi ko sinabi. Yung babaeng maharot. Yan, babaeng maharot. Literal na maharot, gano'n. Oh. I-follow nyo lang mga... Grabe, napakadami. Overwhelming to. Masaya ka naman. Grabe. Kala ko mapapahiya ako eh. So, napakaswerte ng kasama nyo sa bahay kung ganito. Yung laging inaahin sa inyo. Ala. Grabe. Ay, may iba tayo. Kumusta pala yung Valentine's Day? Valentine's! Yan! So, napakagandang tanong yan, no? Siyempre. Si Basti pa. Yan. Nawawalan ng girlfriend. So, isa lang. Kumusta yung Valentine's Day So, mo? Valentine's Day. Yun, may duty. May duty ako. Yan. Hindi kayo nag-date? Ha? Sa bahay lang. Hmm. Ay, kain pala tayo ha. Kain ha. Ano siya hello mo sa... Hello ha. Hello. Kailan mo siya madadala dito? Dadala agad? Siyempre. Para makilala na, makilatis namin. Oh. Sige, subukan natin. Subukan natin. Nagtatrabaho siya. So, pasensya pala sa'yo ha. Hindi na kita na ayang kumain. So, mamaya siguro aaway na naman. Pero kumain ka na ha. Kaya bakit? Gera? Gera agad? Hindi, siyempre, lunch na. Nakalimutan ko eh. Huwag kang mag-aalala. Ako lang naman yung kasama Yan. niya. Tita Jen ha, Tita Jen. Ay, excuse me. Hello. Kain tayo. So, hotdog. Napakalaki. No? Napakahaba. Nice pa. Cheat day pala ngayon, no? Mga kapudibi. Wala mo ng diet. Nga, we're on diet. Sabado ngayon.
So meron din kaming sunny side up na itlog. Ano yan? Itlog ng itik yan. Itik. So try natin, no? Sarap. Tingnan nyo. Grabe, napaka-healthy. Organic ba to? Na itik? Oo. Grabe, napaka-healthy. So meron kaming pusit. Dried pusit to. Galing ng Pangasinan. Yan, Pangasinan. Tamang-tama yung pagkaalat ng mga isda natin, no? Sarap. Mayroon doon kaming kamatis. Tamang-tama. Ito buong pala tayo. Oh. Yan. So guys, meron kaming alamang, ha? Galing Bulacan. Oo. Yan. Alam mo, try mo yung bell pepper tapos isaw-saw mo sa bagoong. Okay. Masarap. Trivia. Isang trivia yan. Bagoong tapos bell pepper. Ang sarap. Sobra. Diba? Parang kumain ka lang ng mangga. Oo. May lasa siyang mangga at mansanas. No, parang Yan. ganun. Yung green apple. Oo, green apple. Kuha na ako dito, ah. Sige. Dilis. Dilis. Napakalutong mga kapuldibi. Grabe. So kung titignan mo lang sa una, busog ka na eh. What more pa kaya kapag natikman mo na talaga. Grabe. Hindi ko alam kung mapapanaginipan ko pa ito mamaya. Sa tingin ko makakatulog ka ng Ayan. mahimbing yan. Oo. Try nyo, bell pepper sa Bagoong. bagoong alamang. Ano? At napakalutong. Ano, kanin pa? Grabe, lakas pala natin sa kanin, no? Kala nila nagdo-diet ako, hindi nila alam, matakaw ako sa Oo, kanin. yan. So ako po talaga hindi kumakain talaga ng kanin, no? Napilit lang talaga ako niyan. Nahiya lang siya sa akin. So sa next time, pwede pa kitang invite. Sure, oo. Sige ah. Bawal tumanggi. Yan. Try natin din tong eggplant balls with alamang. So natin dito, no? Ano? Okay yung combination niya. Meron siyang pagkalinamnam eh. Kasi bagong pitas lang yan. Yun, kaya pala. Fresh. So fresh. So lahat po pala ng kinakain namin dito. Oo, very fresh. Na gulay, fresh from the Backyard. plant sa backyard. Yan. So minsan, itutur din namin kayo sa backyard namin kung ano yung mga halaman namin at mga organic na alaga namin. Wow. Minsan. Kung gusto niyo, pwede rin mag-bili ng mga isda. Yan, mga isda. Yan. Minsan, dadalhin ko rin kayo. Yan, nabubul na ako. No? Sa duck farming namin. Ay, oo nga. Yan.
Marami silang duck. Mm. Kami marami kami isda. Yeah. Kaya ito yung isda. Parang bitin ako sa rice. Ha? Grabe, ang dami. Imagine no, naubos natin yung Oo rice. nga yan. Kala mo ah. Parang nananaginip lang ako, pero totoo to. Kala nila, kahit ganito yung katawan ko, di ako matakot sa Yan. baka magkakamali kayo. Tignan nyo yung ano, napaka tender niya sa loob. Grabe. Itik egg. Eto, ano to? Maling o spam? Spam? Ay, spam. Spam pala yan. Galing Japan to, no? Galing Japan. Yan, sa mga konnichiwa, arigato gozaimasu. Yan. Ay, Ay. Pasensya na kayo, no, mga kapudibi, kung medyo madumi yung pagkain namin. Sobrang sarap kasi, kaya nag-enjoy kami kumain dito. Kaya, samahan nyo kami dito, no? ay may trabaho ka pa niyan. Hmm. O day off mo. Day off ko nga po pala, no? So, bukas, abangan nyo yung ride namin, yung travel Manood namin kayo guys sa ha. Nueva Ecija, sa Minalungaw, no? Minalungaw River. Ano, kuha pa ako rice? Hmm? Tama na yun? Tama na yan. Okay na yan. Chill-chill na lang. So, grabe palang kumain ng kanin yung kasama ko. Si Pudi, no? Daig pa yung nagmang-inasal, no? Katumbas ng dalawang Yun. lalaki. Hmm. Kumain. Hindi nyo alam yun, no? Kasi wala kayo dito. Yan. So, may cook din kami, no? Napakalamig. Mm. Grabe, o nga po pala, no? Masarap kumain na may kasamang Coca-Cola. Ayan, no? Baka naman, Coca-Cola. Oo nga, no? Coca-Cola. Alam mo Ayan. na. Mm. Alam mo na yung Coca-Cola. Baka naman. Grabe, napakasarap. Parang bagong silang na naman ako, no? Kapudi, no? Grabe, napakasarap. So, hindi ko expect na ganito pala siya katakaw, no? Katakaw. Busit, napakasarap. Baka no. Mm. So, paano, no, guys? Paki-like and, And subscribe. share, subscribe. Yes. Yan. UDB. So, ako din, sana ma-subscribe din kayo sa channel ko. Yan. Biyahe ni June. Yan. So, marami kayong makikita doon na mga travel, mga lugar na maganda at exciting, mga adventure. Yan. So, inaanyayan ko kayo. Like and share and subscribe. Yan. Thank you very much. Thank you.